Hi guys! So welcome back sa ating channel. So today, ang gagawin natin is parang dark olive-ish na makeup tutorial. So I'm AmberStarriray. So if ever na hindi pa po kayo nakaka-subscribe, click nyo lang yung subscribe button and then katabi nun is yung bell button. So please keep on watching. Para sa foundation na ginamit ko is yung matte, Maybelline Matte plus poreless liquid foundation in the shade 228. Tapos para naman sa powder, itong Fashion 21 2-Week Cake in Papaya Extract number 3. And then for the concealer is Maybelline Fiitme Concealer. Tapos sa eyebrow naman is si EYEBROW Precision Blender na eyebrow. Ang gagamitin nating eyeshadow palette is si jcat Santa Monica 24 eyeshadow palette. So, ito siya. So, para sa eyelids natin, ang gamitin natin itong dark na olive. Ito siya. So, kuha lang tayo ng brush. Ang gagamitin nating brush is si Jesu Eyeshadow Brush in 239. So, ang ginamit kong primer is yung sa Maybelline, yung concealer. So, tap lang natin siya. Oh my God! See the pigment? Stop lang natin siya hanggang sa taas. Tapos, blend natin. Pataas. Para siyang duochrome. Para siyang nag-shift ng dark green na olive into gold. Tap mo lang siya. Drag and then blend pataas. Then, para ma-blend natin yung pinaka-harsh edges nung nilagay natin sa eyelids, gagamitin natin itong parang khaki green. So, ito yung swatch niya. Yan. So, kuha lang tayo ng brush, which is si Jessup Small Tapered Blending Brush number 222. So, blend lang natin pataas. Paikot. Yan. Para maging seamlessness yung ating eyeshadow. So, huwag kayong mapahala kasi parang ganito lang yung strategy ko kasi I have a hooded eye. So, inuuna ko muna yung sa eyelids para ma-pattern ko kung hanggang saan yung pinaka yung shimmer. So, blend nyo lang siya ng blend hanggang sa mawala yung harsh edges. To blend it out dun sa darker crease, ang gagamitin natin na pang blend is yung ito. Para mawala yung harsh edges din na, oh my God, ng pinaka dark transition shade. Blend nyo lang siya para maging seamlessness. Kasi pag halimbawang hooded eyes ka, katulad sa akin, meron akong double hooded eye. Tingnan nyo, oh. Pag gumanyan ako, wala na akong hood.
Kaya nga nakakaingit yung may mga hooded, yung mga ano eh, parang almond shape, ganun. Or yung may space dun sa lids nila. Then, kuhanin ulit natin yung kanina, yung parang khaki green. Tapos, i-blend, parang bigyan lang ulit natin ng another color. Tapos, para sa brow bone natin, ang gagamitin natin ito. Para siyang yellowish na kineme. Para ma-brighten up yung natin, yung eyes. Para naman sa natin, under kineme. Yun dito. Ito ang ilalagay natin. Ito. Yung khaki ulit. Para i-blend yung pinaka-dark, yung khaki green, ito, gagamitin ulit natin. Para i-blend natin siya. Para magkaroon ng two-dimensional color. Di mo kaya yun. So, to highlight our inner corner, ang gagamitin natin itong parang champagne gold. Kasi gagamit tayo ng small shader brush from Jesup ulit. Tapos, extend lang natin siya. Tapos curl lang natin yung lashes natin. Lashes? Tapos, lagyan lang tayo ng mascara from Fashion 21. Then, false eyelashes from Miniso. So, to contour our face, ang gagamitin natin, ito, yun, sansan na, contour, yung warm eyeshadow. Yung single eyeshadow ng sansan. Tapos, dito sa jaw, tapos sa forehead, para kunyari payat. Forehead. Tapos, wag nyo rin kalimutan yung sa nose. At para sa blush natin, ang gagamitin natin ay itong FEB Advanced in the shade, blush on in the shade of pink. At para naman sa highlight natin, ang gagamitin natin itong Baked Blush in the shade of Pinktastic. So, gagamitin natin itong Jesup Tapered Highlighter Brush. Tapos nose, cupid's bow, tapos bridge of your nose. Then, para sa lips naman natin, ang gagamitin natin ay itong kay EB Advanced in the shade of Kylie. So, nude lang siya. So, ito. Ito na yung finished product natin. Diba ang cute?
guys. So, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share sa inyong mga barkada. Don't forget to hit the bell button para updated kayo sa ating video. I will see you on my next video. Bye!